Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Anyway, eto ang subukan nating tawagan. Hello? Hi. Hi, DJ Rocky. Uy, ayan, mukhang malinaw na malinaw ang linya ng ating top secret sharer. Pwedeng malaman kung anong alias mo? Makoy po. Makoy from Philippine Army. Uy, Makoy from Philippine Army. Talagang sinabi niya na ang kanyang pinanggalingan. Ilang taon ka na nasa Philippine Army? 5 years in service na po, ma'am. Wow, 5 years in service na si Makoy. Pwedeng malaman kung anong ranggo mo na? Corporal po, ma'am. Ano? From Eastern Mindanao Command, Davao City. Ayun. Okay. Sir Makoy, Yes, ma'am. pwedeng malaman kung anong top secret mo? Ma'am, isa lang po. Actually, ma'am, may naka-chat po ako via website. Then, actually, it takes a month na nakausap kami. At saka, accidentally, sabihin natin, unexpectedly, napaibig ako, ma'am. Mhm. Sa isang, kumbaga, hindi isang bae, kundi sa isang kapwa. Napaibig ka ng isang? Hindi isang babae, ma'am. Mhm. Yes po, ng isang lalaki ko, ma'am. Kagaya ko din. Mhm. Sabi ko, hindi ko lubos maisip, ma'am. Sabi ko sa sarili ko, kapag mahal mo yung tao, hindi mo makikita kung anong preferensya sa buhay, kung anong siya, kung saan ka komportable, saan ka masaya. Actually, ma'am, isang doktor sa Nas Camiguin ngayon. Nasaan siya ngayon? Nas Camiguin po, ma'am. Mhm. At saka, actually, ma'am, plan niya po magbukas patungong Davao City. Kaso nga lang, ma'am, nung few days po, nagkaaway po kami, ma'am. Dahil lang sa isang my day na misunderstood niya, hindi na niya ako kinausap. Gusto ko lang i-clear, ma'am, kung okay pa ba kami. Mhm. Kung pwede pa bang maayos. Kung may punto pa ba na pwede kong maiayos yung mga bagay yan. Siguro, sabi ko sa sarili ko, ma'am, kung alam ko palang huling ano na niya yun, huling kausap niya sa akin, sana binabaan ko yung pride ko. Kasi sobrang taas ang pride ko nun, ma'am eh. Sabi ko, kung alam ko lang na yun na pala yung last na kakausapin mo ako, sana naman binabaan ko yung pride ko. Gusto ko lang i-clear, ma'am, kung kaya ko ba bang bumawi? Kung kaya ko bang maiayos yung bagay-bagay? So gusto mong iklaro sa kanya kung meron pa bang chance na magkaayos kayo at kayo pa rin ba? Yes, ma'am. Kasi, ma'am, actually, bukas si ma'am is na-approve na kasi yung break ko, ma'am, yung passes ko, ma'am, ng 5 araw. Kasi yung dapat yung 5 araw na yun, ma'am, is para sa aming dalawa. So, parang hindi ko lubos maisip, ma'am, na yung aantayin ko palang tao, ma'am, is hindi na darating. Pwede bang malaman kung ano yung minayday mo na ikinasama ng loob niya? Isang may day lang, ma'am, na kasama ko lang yung isang tropa ko na kung saan nagsabi lang ako na patungo ako ng Cebu. Nung July 23. Ang punto ko lang nun, ma'am, is iinisin ko lang sana siya kasi gusto ko siya isorpresa. Parang ganun, ma'am ba? Pero na-misunderstood niya. Binawi ko naman, ma'am, kasi ayaw na niyang makinig po. Tapos, ang naging problema lang din, ma'am, is nadala siya sa kanyang emosyon, ma'am. Namura niya po ako. Ang dami niya na pong sinasabi. Kaya po parang naapektuhan yung pride ko, ma'am. Lumabas din yung ugali ko. Ganun, ma'am ba? Pero sana, alam ko naman, ma'am, na ako yung may kasalanan. Sana naman hindi ko na pinatulan. So ngayon, ang gusto mong mangyari ay magkausap kayo at matanong siya kung meron pa bang pag-asa. Sinubukan mo na siyang kontakin? Ma'am, hindi ko alam kung may mukha or may mahihiya ako, ma'am. Gusto mo bang tawagan natin siya ngayon? Pwede po ba, ma'am? Nasend ko na po yung number niya, ma'am. Subukan lang natin, ha? Yes po. Sir Makoy, ha?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, subukan nating tawagan sa kabilang linya. Ano bang tinatawag mo sa kanya? Pal po, pal. Al. Al or Pal? Pal, ma'am, pal. Papa, Alpha. Okay. Nagri-ring pa lang yung cellphone number niya. Baka tulog na to, baka naka-duty to. So, hindi pa kayo nagkikita ng personal? Hindi pa po, ma'am. Pero, hindi pa, ma'am. So, actually, ma'am, hindi namin pagkikita ng personal. Dami ng iyak na dumaan sa amin, ma'am. Ilang buwan na ba kayong nag-uusap? 3 buwan po. Oh, 3 buwan na kayo nag-uusap. Tapos lagi kayo naka-video call? Yes, ma'am. Inaabot mga minsan, ma'am. 5 oras, ma'am, eh. Kahit habang naka-duty? Yes po. Naka-headset lang, ma'am, para hindi masyadong halata ng, ng official namin. Nako. Busy yung linya. Nakatulog na siguro Baka yun, ma'am. nakatulog na. Pero eto na lang. Alam kong mabigat yung daladala mo nitong mga nakaraang araw. At malamang sa malamang, hindi mo pa na-express yung bigat ng nararamdaman mo. Siguro gamitin mo na lang tong pagkakataon na to para magbigay ng mensahe sa kanya. Pwede mo sigurong isend na lang sa kanya yung link nito matapos yung Facebook Live or yung live natin ngayon na pwede namang mapanood sa social media accounts ng Love Radio na pwedeng mabalikan ng ating mga kabisyo. So, just in case lang na nakikinig siya ngayon o gusto mong ipaalam sa kanya itong nararamdaman mo, you may do so. So, McCoy? Sir McCoy, Sergeant McCoy, ito na ang pagkakataon mo para sabihin ang top secret mo para kay Pal. Go ahead. Pal, alam ko pareho tayong kumbaga hindi para sa atin yung araw na yon. Sabi ko sa sarili ko, kung inayos ko lang yung gabing yon, sana masaya ako ngayon, masaya tayo ngayon. Sana excited ako na makita ka bukas. Actually, hanggang ngayon, hanggang ngayon, parang excited ako na parang umaasa ako na sana bukas tumawag ka na andyan ka na sa airport, susunduin kita. Dami natin pinagdaanan, social media lang tayo, pero yung tulong ng bawat isa sa atin, tumutulong tayo. Gusto ko lang sabihin sa'yo na baka may pagkakataon pa na maiayos ko. Kahit ano gagawin ko, pasensya na. Kung alam ko lang na huling gabi na pala yun na aayusin mo. Actually, alam ko sinubukan mong ayusin, pero yung pride ko hindi ko binabaan. Kung alam ko lang na huling suyo mo na yun, sana binabaan ko na lang yung pride ko. Pal, alam mo na mahal kita. Alam mo na mahal kita. Alam mo, sa totoo lang, sinasabi ko to sa pamilya ko na parang I'm dating with someone, I'm talking with someone. Ilang years na akong single. Alam ko pareho tayong iniwan before. Alam ko din na iniwan ka, niloko ka. Ako din before, niloko din ako. Sabi natin sa isa't isa, baka tayo na yung gagawa ng, kumbaga, kung hindi man tayo nakahanap ng perfect relationship noon, nag-promise tayo na gagawin natin yung relasyon na perfect para sa ating dalawa. Sana naman, chat mo ko. Gusto ko itang tawagan. Hindi kita makontak. Blinak mo na ako. Ay, puta. Basta, kung marinig mo to, putang ina, tawagan mo na ako. Usap tayo. Baka pwede pa. Yun lang po, ma'am. Kumusta naman ang iyong pag-express ng nararamdaman kay Pal? Hindi ko ma'am, parang gusto ko lang umiyak.
Basta, kung wala nang pag-asa, ma'am. So, binlock ka na talaga niya? Baka, kung hindi man ngayon, hindi man bukas, hindi man sa susunod na taon, sana magkita kami. Baka may ayos ko. Kasi ma'am, lang kasi yung ma'am, parang binigyan ko ng oras, ma'am, ba? Parang even though, ma'am, hindi pa kami nagkita, ma'am, pero nag-take risk ako, ma'am, ba? Ako kasi yung may kasalanan, ma'am. Kasi nga, alam ko, nadala sa emosyon niya, pinatulan ko kasi, alam ko, hindi na dapat patulan, pinatulan ko pa talaga, kasi kampante ako. Ngayon, hindi ko alam, ma'am, huling suyo niya na pala yun. Hindi niya ako kinontak. Dami ko pa sanang plano, ma'am. Ang plano namin, papunta kami ng Mati, pupunta kami ng Bukidnon. Susulitin namin yung 5 araw. Kasi, ma'am, meron din kasi siyang hiking na yun gagawin sa yung banda sa Cotabato ba yun? May hike doon. Pinansilan niya yun para masulit namin yung 4 na araw na magkasama kami. Pero sana, ma'am, gusto ko lang sabihin, sorry talaga. Pasensya na. Ngayon, sinisisi mo yung sarili mo na kung bakit kayo hindi okay ngayon? Sa akin naman talaga nag-umpisa, ma'am. Kung tutusin, ma'am, swerte na ako sa kanya, ma'am, eh. Ako kasi, ma'am, winner on ko kasi, ma'am, alam mo, din ako naniniwala dun sa tunay na pag-ibig na yun, ma'am, eh. Kasi previous relationship ko, ma'am, nabigay ko na lahat, eh. Tapos yun, parang ginago lang ako. Ito, siya kasi yung nagpakita sa akin, ma'am, siya yung nagpapakita sa akin, ma'am, na pwede pa akong maniwala na may pag-ibig pa, may relasyon pa. Pwede pang baguhin yung beliefs ko. Which is, ma'am, panay duda ako, panay ganito ako. Kasi, ma'am, kinumpara ko siya sa ex ko, which is di naman pwede. Ang dami niyang pagtitiis, ma'am, para mas maintindihan ako, ma'am. Actually, ma'am, inintindi niya ako, ma'am. Na-realize ko lang, ma'am, na sinayang ko yung taong nandyan na. Dumating na, ma'am, eh. Hindi ko hinahanap, ma'am. Hindi ako naghanap ng relasyon kung saan dumating. Tapos sinayang ko. Gusto ko lang sabihin, ma'am, na pasensya na. Naging bobo ako. Hindi ko nakita yung kabutihan mo. Kasi naging bato ako, ma'am, eh. Naging stupid ako, ma'am, eh. Sinuyo niya ako, ma'am. Ilang beses ang sinusuyo ako, ma'am. Pagalit ako. Pag alam mong kasalanan ko, siya nagsusorry, ma'am, para bago kami matulog, magkaayos kami. Gusto ko lang talaga, ma'am, pasensya. Hindi ko na kasi siya mat-chat. Pasensya talaga. Sorry. Siguro sana naman, sana naman, ma'am. Gusto mo talaga ilaban to? Ma'am, kung malapit lang yan, ma'am, kahit bumabagyo, aalis ako dito sa kampo, pupuntahan ko talaga siya, ma'am. Kaso layo, ma'am, eh. Hindi pa naman siguro huli ang lahat para i-message siya, kulitin pa siya, o kaya tawagan siya. Panahon lang din talaga. Kasi, 'di ba, katulad nga ng sabi mo kanina, ikaw nagmamatigas ka kapag sinusuyo ka niya. Tapos, hanggang sa biglang maging okay kayo. Baka sa pagkakataong to, hindi pa naman siya bumibitaw. Hindi naman siya nagpapaasa ako, pero baka hindi pa naman siya bumibitaw. Kailangan niya lang ng panahon para makapag-isip. O baka kailangan niya lang ng konting oras para damhin din naman kung ano man yung nararamdaman niya. Kumbaga, binigyan ka niya ng oras para maghinanakit, magalit dati, magtampo, sinusuyo ka niya, ganyan, di siya sumuko. At ngayon, baka ito naman yung pagkakataon mo para wag din muna siyang sukuan hanggat wala ka pang naririnig na salita mula sa kanya.
Medyo nakakabaliw nga lang kasi mag-aantay ka. But there is always a beauty in waiting. Yung waiting na to, it's a season for us to really grow, to be patient, and to really feel our emotions. So, hindi ko siya makontak eh. But I hope he's listening right now. First, boyfriend mo ba ito, Sarge? Opo, unang-una ma'am eh. Unang boyfriend. Yung previous relationship mo, girlfriends? Yes po ma'am. Baga ma'am, baon ako sa utang nung nakaraan ma'am eh. Para doon sa partner ko. Kaso nga lang, nabuntis ng kakilala niya. Malayo kasi ako ma'am. Nasign ako sa Cotabato. Kaya pag uwi ko ng Bukidnon ma'am, wala na. Okay. So, eto talaga yung nagpatunay sa'yo na pwede ka pang magmahal uli. Etong si Pal. Yes po, ma'am. Okay. Anyway, maraming salamat sa pagtawag mo, Makoy ha. Sana nakatulong sa'yo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!